Oh, tara na. Ano ulit? Ano, parang bukit. Yan, welcome to Barangay Anole. Yan, palay dyan. Sa kanan. Apat na pala yan, oh. Yan sa barangay Anole. Probinsya. Baka. Pumunta kayo sa Barangay Anole. Dandahan kayo kasi maraming house dito. House hindi na makain. Yung kasada. Hindi yung nakakain. Yan, tapos na naman kaya magdaanan dito. Ayan. Ano yan? Palaka. Wala pa. Huli. Yan. Yan, mga bala. Para mo nakangawin isda yan. Palaka yan. Yan, dito tayo sa Hinaro Elementary School. Barangay Anole. Ay, Sister Alma.
Nangawil sila oh. Mukhang palaka ano. Tingin nga. Ayan, binibinta nyo to. Tingin. Ayan oh. Palaka. Ayan oh. Kita nyo. Palaka. Ayan, oh. Kano binta nyo yan? Bigyan nyo na kami ng 100. Ay, iba yan. Palaka yan. Iba yan. Hindi. Hindi mo na ako bibili. May papuntahan ako. Ayan, sila ng ano, palaka oh. Taga-Anulog kayo? Hindi, papuntahan pa ako. Oo. Sila palaka.